Sa mga gustong maging fit, isa sa inirekomenda ang maka 10,000 steps kada araw. Ano nga bang benepisyo niyan at sapat na bayan para maabot ang inyong fitness goals? Ang FitTrack Report mula kay Von Aquino. Madalas nakaupo sa opisina ang business analyst na si Joaquin Cordero. Kaya ang goal niya kapag nag-walking, maka 10,000 steps. Ngayon kasi yung average daw para maging fit daily steps. So, tinatarget ko siya. Naka 8,672 steps na siya ngayong araw base sa kanyang phone app. Ang 10,000 steps goal, sinasabing nagsimula sa Japan noong 1964 bago ang Tokyo Olympics. Layo nitong mahikayat na labanan ng lifestyle diseases at makatulong sa weight loss. Naging benchmark siya kasi ginagawa na natin ito everyday. Naglalakad naman na tayo. Sabi ng senior citizen na si Edna Balais, nakakatulong sa kanya ang paglalakad. Para maging malakas ako. Yan ay nakakatulong sa cardiovascular fitness. Ibig sabihin yan, kung gaano kalusog ang ating puso, no, at baga. Bakit? Kasi pag ang puso at baga ay malusog, yung puso hindi ka atakihin. Hindi na nga kailangan pang bumili ng equipment para lang mahitang yung step goals dahil ang paglalakad, maaari ring isama sa yung daily routine. Kung kaya namang lakarin ng pupuntahan mo, abay maglakad na lang po, dagdag rin yan sa bilang ng steps. Maghagdan kung kaya. Sa opisina, tumayo o maglakad-lakad sa yung break. Kung ang habol lang natin is para lang ma-maintain natin yung healthy weight natin, pwedeng 30 minutes, or kung gusto naman natin mag-fat burn tayo, pwede nating increase ng 45 to 60 minutes per day. Maari rin daw dagdagan ng iba pang exercise ng paglalakad gamit ang mga bagay na madalas dala, tulad ng water container. Pwede nating i-pump yung arms natin or swing natin yung arms natin so that even yung upper extremities natin or the arms, nagtotone na rin siya. Von Aquino nagbabalita para sa GMA Integrated News. Huwag magpahuli sa mga balitang dapat niyong malaman. Mag-subscribe na sa GMA Integrated News sa YouTube.